Meron po akong asawa na LDR at meron po akong katrabaho na MU. Yung anak ko sa una is hindi niya po anak. Alam niya po yun. Actually, hindi po talaga siya totally ganun dapat kasi magkatrabaho lang po kami. Sabay umuwi, sabay mag-break. Tapos hindi ko po alam na noon pa lang pala is meron na siyang nararamdaman sa akin. Umamin na po siya sa akin na mayroon pala siyang intensyon doon pa, which is ang problema ko nga po doon. May asawa po siya. Kala ko pinagtitripan niya lang ako, gano'n. Tapos sa gulat na lang din po ako na parang lumalim siya ng lumalim, nagkaka-chat kami. Siya kasi yung nandito Kaya nga sabi ko nga po noon, ganun pala yung feeling. Sa totoo lang po, sa inyo lang po ako aamin, opo, talagang nahulog po yung loob ko sa kanya. Hanggat maaaring pinipigilan ko po kasi may asawa nga po ako at may asawa din po siya. Pogi ba? Pogi? Mabango Mabango. Actually, hindi naman po kami nag-physical parang natutuwa lang talaga po ako pag kasama ko siya, parang gano'n. Kapag tinanong ka kung pogi ba ang ka-MU mo, o sabihin na nating partner mo, o asawa mo, anong isasagot mo? Oo o hindi? O biglang sasabihin mo, mabango. Nakakaloka yung ibang tao kapag tinanong, pogi ba? Mabait naman siya. O kaya pag tinanong, pogi ba? Mabango naman. Bakit ganun yung mga sagutan? Oo, hindi lang naman yung pwedeng isagot. Tapos iibahin pa. Well, ugali talaga yata natin yun Yung tipong pag tinanong tayo kung pogi ba, mahal mo pa ba, sagot natin. Kasi, ang hirap Oh! May mga ganun. Bakit nga ba? Pero alam mo kabisyo, kapag pogi ka talaga, sabihin na natin pogi ka o meron kang ganda, ang mangyayari dito, nagkakaroon ko ng privilege Huwag tayong maging plastic dito Yung mga pogi tsaka magaganda, nagkakaroon po talaga sila ng pretty or handsome privilege. Aminin na natin, kalsada. Diba recently pinatupad yung NCAP? Hindi ko sure kung ilan dun yung talagang nakaligtas at yung tunay talaga na nagkaroon ng violation Pero, meron akong mga kilala na kahit wala pa tong NCAP na ito. Kapag may violation sa kalsada, pag binaba pa lang yung bintana, nakita ng enforcer yung itsura, ligtas ka na agad. Ligtas na yun agad. Lalayo pa ba tayo? Tanya Chinita. Charot with the rot. Hindi ako kung hulihin ko si Tanya Chinita, tapos nakasuot siya ng spaghetti strap, tapos pagkita ko bigla dun sa nagbaba ng salamin, yung driver si Tanya Chinita, ay, palalayain ko yan. Baka ngingiti pa ako, imbis na sisimangot ako, no? Ako naman, ang naiisip ko sa ganyan, siguro kung nagkamaling ng isang tao sa kalsada, wala naman siguro masamang makiusap. Kung hindi lumusot, okay lang. Kailangan mong harapin talaga yung consequence ng actions mo. Maparelasyon man yan, mapakalsada, anong aspeto ng iyong buhay. Because that's the reality of life. Lahat ng ginagawa natin ay may balik. Lahat ng ibinibigay natin sa mundo ay babalik din sa atin. Hindi natin alam kung sa paanong paraan, pero kailangan nating pagbayaran kung ano man din ang ating itinanim. At siya rin ang ating aanihin. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terate kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files.
Nabuntis ng boyfriend ko ang pinsan niya habang kami pa. What? Nabuntis ng boyfriend mo ang pinsan niya habang kayo pa? Abay, hindi pinsan ang tawag dyan, kasin. Kasintahan. Pag tinanong, 'di ba, yung boyfriend mo, sino pupuntahan mo ngayon? Yung pinsan ko. Kasintahan pala. Kaya ingat kayo dun sa mga nagpapakilala na magkikita lang sila ng pinsan niya o kaya may pinakilala biglang pinsan Englishin nyo. Kasin yan. Kasintahan. Charot with harot. Anyway, abangan niyo po yan sa akin. Pagbabalik, kapiling pa rin ang inyong Basa Princess at kinakatutok sa 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.